Welcome po muli mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan sa atin pong evangelistic meeting ngayong gabi sa mga oras pong ito. Kayo po ay aking inanyayahan na tayo po ay umuko sa atin pong pananalangin. Dakila po namin Diyos na ang tahanan ay nasa kastaasan ng mga langit. Maraming salamat po sa isang opportunity na kami po ay makapaglingkod sa inyo. Ang aming pong mensahe na aming pong mapapakinggan sa mga oras pong ito, O Diyos, na wapoy patuloy na tumanim sa aming pong mga puso't isipan habang kami po'y patuloy na naghihintay sa inyong pong ikalawang pagparito. Patuloy niyo pong pagpalain ang aking pong mga kaibigan na ito na patuloy pong nanonood at nakikinig. Nawa po ama patuloy pong puspusin ang inyong pong banal na espirito. Sa pangalan ni Jesus, namin pong tagapagligtas. Amen. Ngayong gabi, mga minamahal ko pong mga kaibigan, ang pamagat ng atin pong pag-aaral ay isang buhay na bumago sa sanlibutan. Maaring o maari din niyong, niyang baguhin ang inyo pong buhay, ang atin pong buhay. Kaibigan, sa Jesus lamang ang mga pag-uusap ngayon sa mga araw na ito. At higit po sa lahat, ay napansin po ba ninyo na kung saan ay marami sa atin napakarami po mga diskusyon o mga diskasyon at pag-uusap tungkol sa kung seno si Jesus. Si Jesus ba ay isang lamang pilosopo? ng etika kaibigan Isang guro na nagtuturo ng moral or siya ba ay kakaiba kaysa sa ibang pinunong panrelihiyon Siya ba ang banal na anak ng Diyos Kaibigan Maaring ang mga tao ay gumagawa o gumawa ng sarili nilang kontribasyon o kontribusyon upang ang sanlibutan ay maaring maging mas mabuting lugar. Ang mga hari, ang mga presidente, ang mga pinunong pangrelihiyon, mga kaibigan, ay ano, ang mga pinunong pangrelihiyon, mga militar, mga siyantipiko, mga alagad ng sining at nag-iiwan ng kanila pong marka sa sanlibutan ay ginawang bantog ang kanila pong pangalan. Ngunit isang pangalan ang naging tapat sa lahat ng iba pang mga pangalan. Ang kanyang pangalan ay nais nice ko pong ipakilala sa inyo kaibigan, ay Jesus, sa Jesus ay marahil ang pinakabantog, ang pinakakilalang pangalan sa kasaysayan. Ngunit mga ngunit may may kaibahan ang maa ang marinig malamang ang kanya pong pangalan ay iba din ang nalalaman o malaman kung sino talaga siya. Ngayong gabi ay nais nice ko pong ipakilala kayo ng ganap sa Hesus ng kasaysayan at ang Jesus ng Biblia, mga minamahal ko pong mga kaibigan. Maaring ikaw ay nagtatanong, tunay nga bang si Jesus ay iyong sinasabi ng tao na siya? O siya nga bang anak ng Diyos, ang tagapagligtas? Dalawa, ang kanyang mga alagad ay may ganito ding katanungan, kaibigan, pagkatapos na kung saan, ng kagimbal-gimbal, Nakabiguan ng kanya pong pagkapako. Si Jesus ay ipinako sa cross na sa halip ay maging hari sa Jerusalem at patalsikin ang mga Romano sa kanila pong inaasahan. Sila ay pinanghinaan ng loob at nagmaling at nagmaling akala kaibigan. Habang sila ay nakak ay nagkukumahog pabalik sa Imaus mula sa Jerusalem kay Bigan. Ang muling nabuhay na Jesus ay nagpakita at nagpasimulang lumakad at nakipag-usap sa kanila. Ipinaliwanag niya sa kanila ang mga hula o mga propesiyang naganap na kasama na doon ang mga nakakalungkot na pangyayari na naganap noong mga ilang nakalipas na araw. Nais ko po kayong dalhin mga minamahal ko pong mga kapatid. Sa aklat ng Lukas 24, ang talata po ay 25. Ang sabi po rito, O mga taong haling, at, mak at makukupad ang mga pusong magsisampalataya sa lahat ng mga salita ng mga propeta at mula at magmula kay Moises at sa mga propeta ay pinaaninaw niya sa kanila ang mga bagay tungkol sa lahat ng mga kasulatan Mga kaibigan, hindi mo ba ninanais sa ga ang gayong aral orang gayong pag-aaral ng Biblia. Isa-isa ang mga hula ay ipinaliwanag hanggang sa makita nila ang malinaw na tunay ngang siya ang ipinanga ang pinangako ng misiya kay Bigan. Tignan natin ang ilan pang mga katunayan na maaring ibinahagi ni Jesus sa daan ng Imaus ng gabing iyon. Kaibigan, ang kanyang kapanganakan ang kung saan malaon pang panahon bago ipinanganak sa Yesus kay Maria, si Isayas ay humula kay Bigan. Sa aklat ng Isayas, ang talata, aklat ng Isayas 7, ang talata po ay 14, kaya't ang Panginoon nga ay magbibigay sa inyo ng tanda narito ang isang dalaga ay maglilihi at mga ng isang lalaki at ang kanyang pangalan ay tatawaging Emmanuel kaibigan ang Emmanuel na kung saan ay nangungahulugang ang Diyos ay suma sa atin at si Maria, isang kabataan, ay wala pang asawang berhen, ay pinaalalanan ng isang anghel na siya ay magkakaanak na ang sanggol na ito ay siyang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Ito po yung ating mababasa sa aklat ng Mateo 1, ang talata po ay 21. Na kung saan ito po ay kasing halaga o ito po isang kahangahangang kwento kaibigan. Ang aklat po ng Mateo 1, ang talata po ay 18, ang sabi po riyan, at, ang, at pagkapanganak nga kay Kristo Jesus ay ganito, nang si Maria na kanyang ina ay mag-asawa kay Jose, Bago sila magsama ay mag, ay nasumpungan silang nagdadalang tao sa pamamagitan ng ano po ng Espiritu Santo. At hindi lamang sa paraan ng pagkapanganak ni Jesus ay hinula ang hinula kundi gayon din kung paano siya ipinanganak. Kaibigan, ang aklat po ng Mika 5 ang talata po ay dos, Bethlehem Ephrata. Mula sa iyo ay lalabas sa akin ang isa na magpupuno sa Israel. Kaibigan, kapansin-pansin na si Jesus ay ipinanganak sa Bethlehem, ang mismong lungsod na binanggit sa hula pitong raang taon bago pa man naganap kaibigan. At ang sabi sa aklat ng Mateo 2.1, ipinanganak si nga si Jesus sa Bethlehem ng Huda. Kaibigan, pinatunayan ng bagong tipan ang kaganapan ng hula ni Mikas at ang bagong kasal na si Maria at Jose ay dumalaw sa Bethlehem para sumunod sa pagtatala ng mga Romano at ang kaat sa kautusan ng pagbabayad ng buwis. Walang bakanting silid sa dakong panuluyan. Sila po ay nakasumpong ng kulungan ng hayop. Doon ay ipinanganak sino po? si sa Ang sabi sa aklat ng Lukas 2, ang talata po ay 7, at kanyang ipinanganak ang kanyang panganay niyang anak na lalaki at Ito'y binalot niya ng mga lampin at iniga sa isang sabsaban sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan. Kaibigan, sa Jesus ay higit pa sa isang mabuting tao, higit pa sa isang guro ng itika, higit pa sa isang pilosopos na moral, siya ang banal na anak ng Diyos, siya ang ipinanganak ng isang dalaga tulad na inhula ni Propeta siya, ni siya po ay ipinanganak sa Bethlehem tulad na inula ni Propeta Mikas Kaibigan. Bakit kaya? Ipinapahayag ng malinaw nang malinaw ng mga hula sa Biblia ang mga mahalagang detalye sa buhay ni Kristo. Ilang, daong ta ilang daang taon pa bago itong mangyari mga kaibigan. Bakit kaya ipinapahi ipinahaya ipinahayag ito ng Diyos na makapag or napakaliwanag na anupat ang mga hulang ito ay naganap ng tugma kaibigan. Pansinin po ninyo. Nang na nang si Eva at Adan ay nagkasala mula pa ng pasimula na ang Diyos ay marapat ng gawin. Kailangan niyang ano po, gumawa ng isang plano or panukala para urupang iligtas ang sangkatauhan na nagkasala. Ang kanyang panukala mga kaibigan ay nagatas kay Jesus ang kanyang anak na pumarito sa lupa ay isang o namuhay na isang wagas na buhay at namatay para sa atin dahil sa ating kasalanan. Ito ang tinatawag ng plano ng kaligtasan Bigan Ngunit kung paano ang kaligtasan ay hindi nakapagliligtas sa atin maliban ang ating at nating kilalanin at tanggapin ito ang mga hula o mga propeseya ay nag-ibibigay upang makilala natin at manampalataya tayo kay Jesus bilang tagapagligtas ng sanlibutan kaibigan. Pagkatapos na siya po ay maipang, maipanganak, ay makikita natin ang ganitong mga pangyayari. Mayroong mga pantas na tao mula sa silangan na mag-iingat na nag-aaral ng kasulatan na unawaan nila na ang hula kaibigan ay may isang tagapagligtas na lalabas at nalalaman nila na panahon na para siya ay dumating nang makita nila ang isang bagong bituin na lumabas na, nang na, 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 na sa kanila tungo sa hudiya kaibigan ay nag pag-alaman nila na ito ay isang tandam ng isang bagong panganak na hari. Natagpuan ng tatlong pantas sa si Jesus sa Bethlehem at sila'y yumukod at sumamba sa ganya. Sa gayon, kaibigan ay nagpasimula ang tunay na kapansin-pansin na buhay ni Yesus. Si Jesus, bagaman siya ay Diyos, ay namuhay sa lupang ito bilang isang mapagpakumbaba, masipag, sakit or mapagpasakit, mapagpasakit sa sarili na lingkod. Pansinin kung paano po ay mga kaibigan ni Pablo ang kanya pong pagpapasakit sa sarili. Ang sabi po sa aklat ng Pilipos, dos ang talata po ay sa is, na siya, na siya ay bagaman na saan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na narapat panang, panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkos, hinubad niya ito at nag-anyong alipin. Kaibigan na nakitulad saan po? Sa mga tao. Kaibigan, sa Jesus ay naging tulad natin upang siya ay ating halimbawa sa ating pung buhay sa lupaing ito. Sa lupang ito. Ngunit ang kanyang buhay ay dalisay at walang pagkakasala upang siya ay ating maging handog at mamatay para sa atin dahil sa kasalanan natin. Kunin nating halimbawa ang pagkaluno sa kanya ni Judas. Ito ay detalyong idinitalyong in, inula ng mga awit kaibigan. Ang sabi sa aklat ng awit, 41 ang talata po ay 9. Oo, ang aking kasama-samang kaibigan na aking tiniwalaan na kumain ng aking tinapay, nagtaas ng kanyang sakong laban sa akin nang sa huling hapunan ni Pedro ay nagtanong sa Jesus, kung sino ang magkakanulo, magkakanulo sa kanya? Si Jesus ay sumagot. Ang sabi niya po mga kaibigan, Yaong aking ipagsasawsaw at bigyan ng tinapay at siya nga, kaibigan, katulad ng ipinagpauna ng hula, Yaong isa sa pinakamalapit kay Jesus ang siyang magkakalulo sa kanya sa kanyang kamatayan, kaibigan. Na kung saan, ngunit ang kasulatan ay higit pang partikular ng pag ng pag, sa pagtukoy tungkol sa pagkalunon sa kanya na idinitali pa kung paano o na kung magkano ang halaga na ibinayad sa nagtaksil kay Bigan. Atin pong titingnan. Niyo. Ang sabi pong sa aklat ng Sakarias 11 ang talata po ay 12. Sa gayoy kanilang tinimbang ang kapupahan ko ng tatlong pong putol na pilak. Mga kaibigan, muli po ay itinala ng bagong tipan na ito ay naganap na. Ang sabi po sa aklat ng Mateo 26, ang talata po ay 14. Nang magkagayon, isa sa labing dalawa na tinawag na Judas Iscariote ay naparoon sa pangulong saserdote at sinabi, ano ang ibig ninyong ibigay sa akin at siya ibibigay ko sa inyo? At siya ay, tinambang, siya ay tinimbangan nila ng tatlongpong putol na pilak, kaibigan. Ang paraan ng kalupitan ng pagkaluno sa kanya ay pinagpauna ding sinabi na siya ay papaluin at aabusuhin, kaibigan. Ang sabi sa aklat ng Isaiah 50, talata po ay 6, Aking ipinain ang aking lingkod sa mga mananakit at ang aking mga pisngis sa mga bumabaltak ng balbas. Hindi ko ikukubli ang aking mukha sa kahiyan at paglura. Kaibigan, iyon ba ay nangyari? Ang hula ba ay naganap? Atin pong titingnan yan, kaibigan. Ang sabi pong sa aklat ng Mateo 26, ang talata po ay 67, nang magkagayoy, niluraan nila ang kanyang muka at siya'y kanilang pinagsusuntok at tinatampal siya ng iba ang paraan kay kung paano siya papatayin ay particular na tiniyak o tiniyak din ng mga propeta sa lumang tipan ang kanyang mga kamay at paa ay bubutasan kaibigan, Ang sabi sa aklat ng awit 22, ang talata po ay 16. Binutasan nila ang aking kamay at ang aking mga pa pagkatapos kaibigan ng muling pagkabuhay ni Kristo. Si Tomas, isa sa kanyang mga alagad, ay nag sa kanyang muling pagkabuhay at gumawa ng pagtukoy sa katunayan na ang kanyang na ang mga kamay at paa ni Kristo ay tunay na binutasan, sinabi niya sa aklat ng Juan, 20 ang talata po ay 25, malibang ang aking makita sa kanyang mga kamay, ang butas ng mga pako, ng pako ay may suot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako. Kaibigan, ay hindi ko or hindi ako sa sampalataya. Nang pagkatapos nun mga kaibigan, niyaon si Jesus ay nagpakita kay Tumas. Ipinakita niya ang kanyang mga sugat bilang katunayan na siya rin niya Jesus na ipinako doon sa cross. Ang kasulatan mga kaibigan ay nagpapahayag din na sa kanyang kamatayan ay makakasama niya ang mga makasalanan sapagkat sinabi ni Isaiah na magkakasama nga na makakasama nga niya. Isayas 53, ang talata po ay dongse, ibinilang nakasama ng mga nam, ng mananalangsang. Pansinin kaibigan kung paano ang hulang ito ay direktang naganap ang sabi sa aklat ng Marcos 15 ang talata po ay 27 at ipinako sa krus na kasama niya ang dalawang tulisan isa sa kanyang kanan ang isa sa kanyang kaliwa ay natupad ang kasulatan na nagsasabi ay siya ibinilang sa mga suwail kaibigan. Si Haring David ay nagsabi kung ano ang mangyayari sa kasuutan ni Jesus isang libong taon bago siya namatay. Sabi sa aklat ng awit 22, ang talata po ay 18. Hinapak nila ang aking mga kasuutan sa gitna nila at kanilang pinagsapalaran ang aking kao, kasuutan. Kaibigan, Isipin kung gaanong katiyak ang pulang ito. Ang mga Romanong sundalo na nangasiwa sa pagpako sa kanya ay malamang na hindi nalalaman kung ano ang sinulat ni David. Ngunit nang magkagayon ay nagganap ang mga ito sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Ang sabi sa aklat ng Juan 19, ang talata po ay 23. Ang mga kawal nga ay kanilang kinuha ang kanyang mga kausu, ka, kasuutan at pinag apat na bahagi. At ang tunika ay walang tahi na binabing o hinabing buo mula sa itaas. Nang nag uh, ngusapan nga sila, huwag natin itong punitin kundi ating pagsapalaran kung mapapakanino Kaibigan, kahit na ang mga salita ni Jesus habang siya ay nakabayubay sa krus ay hinula din ng mga awit. Ang sabi sa aklat ng awit 22 ang talata po ay uno. Diyos ko, Diyos ko bakit mo ako pinabayaan? Kaibigan, hinambing ang talatang ito sa lumang tipan sa Mateo 27, ang talata po ay 46 na ang sabi po at makikita natin ang mga salitang ito na binanggit na Jesus bago siya namatay. Ang sabi po riyan mga kaibigan, Diyos ko, Diyos ko bakit mo ako pinabayaan? Yaon ang mga hula kaibigan na hangang tiniyak gayon may tugmang tugma na nagaganap kaibigan marami sa mga hulang ito ay labas sa kontrol at kapangyarihan ng mga tao. Hindi maari na ito ay inayos ni Jesus para mangyari lamang sa hula kaibigan. Hindi niya maaring isaayos ang lugar ng kanyang kapanganakan. Kung paano ang kanyang pagkapanganak, ang pagkaluno sa kanya, pagkakalunulo sa kanya, o ang mga pangyayari na nakapalibot sa kanyang kamatayan. Kaibigan, tunay na si Jesus ay yaong kanyang inangkin na siya ang misayas. Siya ay Diyos sa anyong tao habang siya ay nabayubay sa malupit na cross na iyon ay nasugatan dahil sa mga pananakit may mga pako sa kanyang kamay at paa na may kurunang tinik na kinukutya at pinagtatawanan. Maaari niya sa pamagitan ng salita ay utusan ng mga anghel na iligtas siya. Ngunit hindi niya ginawa kaibigan. Maari niyang iligtas ang kanyang sarili, ngunit hindi niya maaring iligtas ang kanyang sarili at iligtas din tayo kaibigan ang anak ng Diyos ay nagpaubaya na mayu na bayubay doon sa cross na yon ay binigay ang kanyang sarili para sa ating kaligtasan kay biga akin pong tanong ngayon ngunit bakit niya ito ginawa ginawa niya ito dahil iniibig niya tayo kay biga ang pagmamahal sa atin ng Panginoon ay wagas kaya Iniibig niya tayo at iniibig niya ako. Iniibig ka niya, kaibigan. Habang tinitignan natin ang cross, ang pag-ibig na yaon, ang humati sa ating pagmamataas na puso, ito ang nagudyok sa atin na ibigin sa Jesus, kaibigan, dahil sa kanyang dakilang pag-ibig sa atin. Ginawa niya ito sapagkat ito, sapagkat ito ay sapagkat iyon ang tanging para na tayo kaibigan ay ano, ay maligtas sa at makapamuhay na kasama niya magpakailanman ang biyaya o banal na kasulatan kaibigan ay nagbanggit ng kanya pong pagsasakripisyo. Ang sabi sa aklat ng Isaiah 53, ang talata po ay 3, siya'y hinamak at itinakwil ng mga tao. Isang tao sa kapanglawan at bihasa sa ka daman siya ay nasugatan dahil sa ating pagsalansang, siya ay nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay nagsigaling tayo, tayong lahat ay gaya ng mga tupang ligaw. Tupang, tupa ay naligaw. Siya ay napighati gayon man. Ay hindi nagbuka ang kanyang bibig gaya ng kordero na dinadala sa patayan kay Bigan. Ito ang tanging isa sa maraming beses na si Jesus ay tinukoy sa Biblia bilang isang walang-salang kordero kay Bigan. Ang talata ng Apocalypse 13 ang talata ako ang akla, na kung saan ay nagsasabi tungkol sa aklat ng buhay na kordero na pinatay buhat ng itatag ang ano po ang sanlibutan kay bigan ito ay nagbabanggit tungkol sa kordero na karapat-dapat san sa pagsamba kay bigan ang sabi po riyan, sa Apokalipsis 5, ang talata po ay 8, Ang dalawang putapat na tanda na matatanda ay nagpatira pa sa harap ng kordero na ng malakas na tinig, karapat dapat ang kordero na pinatay. Upo kaibigan, ang walang salang kordero ay namatay para sa kasalanan ng tao, ang kasalanan na naghiwalay sa atin sa Diyos. Ang pinagmula ng buhay, ito ang magdudulot ng kamatayan gaya ng sinabi sa atin sa sulat ng Roma kay kaibigan. Ang aklat ng Roma sa isang talata po ay 23. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan datapwat ang kaloob. ng walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Kaibigan, si Adan at Eva na nahiwalay sa Diyos dahil sa kasalanan ay ano po ay pinalayas doon sa halamanan ng Eden at hindi na makakain pa ng bunga ng punong kahoy. Ang sabi po sa aklat ng Genesis 3 ang talata po ay 24. Ano pa tinaboy ang lalaki at inilagay sa silangan ng halamanan ng Eden ang mga kirubin? at ang isang nagniningas na tabak na umiikot upang ingatan ang dakong patungo sa kahoy ng sa kahoy ng buhay. Ngunit magkagayon ay sinabi sa kanila ng Diyos ang kanyang panukala na ano po na ililigtas o iligtas sila kay Bigan. Ang sabi sa aklat ng Genesis 3 ang talata po ay 15, At pag ko, ikaw at ang babae at ang iyong binhi, tagasunod ni Satanas, ang kanyang binhi tagasunod ni Kristo. Ito'y si Jesus ang dudurog ng iyong ulo kay sa or satanas at ikaw satanas ang dudurog ng kanyang sakong. Ito po ay ang katuparan ng hula kaibigan ay si Jesus. Kaya ano ba ang ibig sabihin ng salitang dudurog kaibigan? Ang salitang Hebreo para sa salitang dudurog kaibigan ay nanguhulugang pipisain o talagang didikdikin kay Bigan ang pagpisa sa ulo na ay mas matindi kaysa sa pagdurog sa sakong si Kristo ang mananaig sa labanan kay Satanas kay Bigan upang sila ay mapaalalahanan tungkol sa walang salang kordero na anak ng Diyos na, na isang araw ay mamamatay para sa kanilang mga kasalanan binilinan niya na sila ay mag-alay nang kanilang sariling mga tupa or kordero bilang handog na sakripisyo kay Bigan sa pamamagitan ng sistema ng pag-ahandog ay ipinakita nila ang kanilang pananampalataya sa kordero ng Diyos na isang araw ay mamatayo pang bigyan sila ng walang hanggang buhay sa mismong kasunod na kapitolo kay Bigyan pagkatapos na ang tao ay magkasala ay makikita natin si Cain at si Abel ay nag-alay ng kanilang handog na sakripisyo sa Diyos sa Diyos ang sabi sa aklat ng Genesis 4 ang talata po ay 4 at nagdala rin naman si Abel na ang na mga panganay ng kanyang kawan at ang mga at ng mga taba ng mga yaon. At nilingap ng Panginoon si Abel at ang kanyang handog. Data puat. Hindi nilingap ni si Cain sa at ang kanyang handog at nag-init na mainam si Cain kaibigan, si Abel ay masunuring nagdala ng tupa na kumakatawan sa kordero ng Diyos. Ngunit si Cain ay hindi nagmasunuring at nagdala ng prutas bilang kanyang handog. Ngunit ang mga prutas, kaibigan, ay hindi maaring akmang kumakatawan sa pagkahandog na gagawin ni Jesus sapagkat sinabi sa atin sa aklat ng Hebreo. 9 ang talata po ay 22, maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Nang ilabas ng Diyos ang mga Israel mula sa Egypto ay initasan niya si Moises na gumawa ng isang tabernakulo o dalahing templo na ginaya mula sa, mula sa santuario ng langit kay kaibigan. Ang mga seremonya sa santuario ay sumasagisag sa mga pangyayari kaakibat ng panukala ng ano po ng kaligtasan kaibigan. Ang isa sa mga seremonyang ito ay ang Pasko. Ito ay pagunita sa panahon ng mga Israel ay umalis sa Ehipto ang mga tao ay natasan na magpatay ng topa o kordero na ipahid ang dugo niyaon sa mga ligi ng kanyang mga pinto. Ito ay para tandaan sa kanilang pagsunod na ang kanilang pananampalataya sa dugo ay darating na kordero kaibigan ng gabi ding iyon. Ang mapan ang mapaminsalang mapamins, ah, anghel ay lumula ay lumampas sa mga tahanan na natakpan ng dugo at hindi sinaktan, sin, sinaktan sinuman sa loob ng bahay. Kaibigan, ngunit sa buong lupay ng Egypto, sa mga tahanan ng walang tanda ng dugo, ang lahat ng panganay na anak ng tao at hayop ay namatay. Ang Paskuwa, ay magpapaalala sa kanila na tanging ang dugo ng kordero lamang kaibigan ang makapagligtas sa kanila mula sa pagkawasak. Hindi, la, hindi lang ito nagtuturo pabalik sa pagliligtas sa kanila sa Egypto kaibigan. Kundi sa inaharap sa panahon na ang tunay na kordero ng Pasko ay papatayin at ang mga hayop ay ayaing handog ay hindi makakalinis ng ano po, ng kasalanan ng sabi sa aklat ng Hebreo Gis ang talata po ay 4 atin pong basahin kaibigan sapagkat di maari na ang dugo ng mga baka at mga kambing ay makapag-alis ng kasalanan kaibigan tanging ang dugo lamang ng tunay na hain sa Jesus, ang anak ng Diyos, ang makapagpapatawad ng mga kasalanan. Siyang naghayag upang alisin ang kasalanan sa pamamagitan ng paghahandog o pagkahandog ng kanyang sarili. Kaibigan, Batid nyo po ang sistema ng seremonya na ng ay nagtuturo patungo sa misayas ng kordero ng Diyos. Ang dumaloy na dugo ng bawat namatay o namamatay na tupa o kordero sa lumang tipan na sa loob ng daang mga siglo ay kumakatawan sa dumadaloy na dugo ni Jesus para sa atin. Ito ang kadahilan ng kaibigan kung bakit nang ipinahayag ni Juan Bautista ang misayas ay tinuturo niya si Jesus ay nagsabi kaibigan. Sa aklat ng Juan 1, ang talata po ay 19, 29. Narito ang kordero ng Diyos na nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan. Kaibigan si Jesus, ang tagapagligtas ng sanlibutan. Si Jesus ay nagpapatawad, si Jesus ay nagpapaumanhin. Si Jesus ay nagliligtas sa atin mula sa mga sala si Jesus ay nagtuturo sa atin Bigan kung paanong mamumuhay ang buhay ni ay isang halimbawa sa atin kaibigan si Jesus ay nagbibigay ng kalakasan sa ating pong buhay si Jesus ang bumabago sa atin mula sa ikabuturan si Jesus ang nagbibigay sa atin ng bagong buhay kay Bigan. sa mga oras pong ito na kung saan ay nais ko po kayong dalhin sa isa pong kwento. isa sa pagtatangka ni Sir Ernest Shackleton, Shack kay Bigan. Natawirin ang karagatang Antartiko noong 1914. Ang kanya pong barko, ang, ang endurance ay nawasak ng isa pong yelo. Ang mga tripulante ay ilang araw na tinangay hanggang sila po ay makadawong sa isla na tinatawag po na Elephant Island kay Bigan. Inutusan ni siya kelton ang kanyang mga tauhan na magtayo ng kampo doon para maingatan nila ang kanila pong mga panustos na pagkain at upang sila po ay makalampas sa parating na tag taglamig. Ngunit kaibigan ay hindi po naglaon. Ay napagtanto niya na walang sinumang darating upang sila po ay sakluluhan. Pinutol ang kanilang kaugnayan sa mundo ng nagyelong karagatan sa, Ar sa Antartiko. Mayroon lamang isang tanging pag-asa para masakluluhan kaibigan. Ano po yun? Dapat ay mayroong tumawid sa mapanganib na karagatan na hu at humingi ng tulong. At pinasimulan po ni Shackleton na ihanda sa paglalayag ang isang dalawampung talampakang laki nang bangka na panghuli ng pating kaibigan. Mula sa mga nagkusang sumama, siya ay pumili ng anim na mga tauhan kaibigan. Kinakailangan nilang tawirin ang walong daang milya ng mapanganib na dagat para marating ang wal ang whaling station sa Norwegia sa nagyeyelong isla sa South Georgia kaibigan. Para bang ito ay isang imposibleng gawain na maglayag ng isang bukas na bangka. Sa pinaka magbagyong panahon pa ng taon, kaibigan, ngunit si Shackleton ay naglayag kasama ng kanya pong mga tauhan sa loob ng ilang araw. Sila ay nagsiksikan sa isang pansamantalang canvas na panakip, kaibigan, na kung saan ay pinipilitang pinap pinapanatiling ang harap ng bangka ay hindi maibaling ng malulupit na mga alon na nananalangin ang kanila pong maliit na layag ay hindi mapunit kay Bidyan na kung saan ay kanila pong tinitiis ang tagos ng butong lamig ang mga gamit ng pantulog ay nagyeyelo na kung saan ay at nagyiyelong tubig ang tumatalsik sa kanila po mga likod. Ang gutom at pagkauhaw. Labing apat na araw kaibigan pagkatapos na sila po ay magpasimulang maglayag Nang lahat ng halos ay halos mamamatay sa pagkalantad sa lamig at sa uhaw, ay namata nila ang madilim na talampas ng South Georgia, kaibigan. Si Shaq Kelton ay nakarating doon. Hindi naglaon, isang barko ang naglayag upang sagupin or upang sagup, sagipin ang mga natira pa ng kanyang mga naiwang mga tauhan. Mga kaibigan, sa mga oras pong ito, na ang Diyos ay tumuhay sa ating punggipit gipit, nakalagayan at nakita niya tayo na iniiwa, naiwang bukod sa isang isla na napapaligiran na mga walang hanggang dagat ng kasalanan. Kaibigan, ito po'y panawagan sa atin ng Panginoon. Siya mismo ang tumalon doon sa mapanganib na dagat. Kinuha niya ang kanyang sarili. Ang mamamatay na tao ay at malamig na kalawakan ng kasamaan ng sangkatauhan. Walang sinuman sa lahat ng sansinokob ang tulad ni Jesus kaibigan siya lamang ang tangi makapagligtas sa atin. Siya lamang ang makapagalis ng ating mga sala, ang, mapag, ang makapagbabago ng ating buhay. Siya lamang ang magkakaloob sa atin ng buhay na walang hanggan kaibigan sa mga oras pong ito. Nais na mo ba na itaas ang iyong kamay? Ngayon, at sabihin na upo, sus, tinatanggap kita. Kaibigan, Nais mo bang samahan na kung saan ay ating tanggapin si Jesus bilang personal na tagapagligtas ng ating pong buhay? Ngayong gabi, kaibigan, bilang Panginoon ko at tagapagligtas, Upo, Panginoon, ako po'y naniniwala na ikaw ay namatay para sa akin. Upo, Panginoon, na ibinigay mo ang aking buhay. Sa aking, ibibigay ko ang aking buhay sa iyo. Tayo po kaibigan sa mga oras pong ito sa lahat ng ating po mga kapatid na nanonood sa atin po ngayon. Tayo po ay tumayo sa isa pong panalangin. Ama naming Diyos na sa langit, Ngayong gabi kami po ay nagpapasalamat sa iyo pong kahangahangang kaloob na si Jesus. Nagpapasalamat po kami sa iyo sa pagiging handa na sa gupin, na sa sa gipin kami sa sanlibutan ito ng pagkakasala at paghihirap o Diyos. Nalalaman po namin ng dahil na in, sa iniibig mo po, po kami ay inyong ibinigay sa amin ang inyong pong anak at ngayong gabi o Diyos ay nais po naming sabihin na ikaw ay iniibig din po namin. Ama, sa mga oras pong ito, nakita mo po ang bawat isa na nakatayo dito. Inihiling po namin, O Diyos, na kung saan na pagpalain mo sila at ingatan mo po sila at palakasin ang pananampalataya nila sa iyo, pagpalain mo po ang kanila po mga tahanan, sa mga magpapaanib, sa mga panganib, panatilihin mo po, o Diyos, silang malusog at malakas, at panatilihin mo po silang patuloy na lumago sa aming at maging malapit sa inyo. Kami po, o Diyos, ay dumadalangin sa inyo na kung saan kami po ay inyong tulungan na patuloy po namin harapin ang mga problema na mayroon po kami sapagkat nariyan po kayo na handa pong tumulong at sumaklolo sa amin. Ama, narito po kami ngayon na kung saan ay nagsasabi o po, Panginoon, ay amin pong ibibigay ang amin pong buhay sa inyo. Nawa po, o Diyos, tanggapin niyo po kami bilang inyo pong mga anak at kayo po ay aming tatanggapin bilang personal na tagapagligtas ng amin pong buhay. Ama, sa mga oras pong ito, ay amin pong itinataas ang inyo pong walang hanggang pangalan sa kalwalhatian ng mga langit. Sa pangalan ni Jesus, namin pong tagapagligtas. Amen.